Mga ka-nose! Welcome sa aking YouTube channel, Drinking Nose. I'm your barista, Michael Brian Resto, and for today's episode 79, for my first ever hotel experience and check-in review by Diversion 21 Hotel. Diversion 21 Hotel, a premier hotel destination by Iloilo 21 Hotels Incorporated in the modern district of Iloilo City. A perfect combination of comfort and relaxation. Book your weekend to avail for their promo for 1,500 pesos. Relax and chill at Diversion 21 Hotel Iloilo with 84 accommodating rooms. They have standard matrimonial, superior matrimonial, standard twin, superior twin, deluxe, superior deluxe, executive suite, and presidential suite. For reservation and inquiries, I provide their Facebook page and details in the description box down below. This episode is not sponsored. Ito binayaran ko in my own personal expense. Also, disclaimer lang mga nos, is my own opinion and my own standards when it comes to brand reviews and experience. Like, comment, and subscribe to my YouTube channel, Drinking Nose. At para always kayo notified sa my latest episodes ko, just click notification bell icon. And kapag may nakita kayong skip ads, kahit ilang seconds or ilang minutes, huwag niyo pong i-skip, malaking tulong na yon sa aking channel. Ayan mga ano, so punta natin yung room natin sa room 305. Tara! Itsura pa lang is, nakakita nyo dito, mamaya i-discuss ko, is yung standard twin. So, tingnan natin yung atin na CR. Yun. Yan, ang ganda. Meron siyang dental kit. Yan. Tapos, body lotion, shampoo. Yan. Shampoo. Also, hindi mawawala yung software. Tapos meron silang hair dryer. Pasok tayo dito. Yung tissue, yung toilet bowl, yung bath towels, yung handle. Very important to sa mga elders, sa mga mahirap mag-ano to, yung sa knee nila or sa paa. Tapos dito meron siyang cold water, hot water, and also yung shower. Yan. Social talaga mga kids. Siyempre, hindi mawala yung plastic natin. So meron siyang hangers. Also, ayan na po yung gamit ko. Safety deposit box. Ito yung mga safety natin, mga jewelries and other items. Meron silang laundry bags. Yan. Version 21. Siyempre, hindi mawala yung disposable slippers. So, bukas na yung isa kasi ginamit ko. Bukas lang natin. Yan, meron din silang mini bar. So, wala siyang laman as of the moment. Pero kapag gusto niyo mag-request sa mga chocolates and other items for minibar, mag-request sa front desk, ito yung bed. Ang ganda. So this is standard twin. Dito naman tayo, punta sa isang kabinet kita.
So meron siyang yung cup and saucer nila for coffee. Tapos complimentary water and also thermos. Yan. Tapos hindi mawala yung room service nila. At sa lower, meron silang Holy Bible and also ang bago lang ba? Wisdom from Chinese Literary and Buddhist classes. Meron TV and also yung channel list. Landline. Yan, nakalagay dito is front desk, room service from annex, outside call, and room to room. And also kung gusto niyo mag-spa. So ayan mga nos, yung overall review ko dito sa room. So ang ganda, sobrang liwanag, sobrang relaxing, tapos ang ganda ng ambience dito. So sa overall sleep ko dito and also sa tomorrow's breakfast and also sa check-out ko. So see you mga nos! So ayan mga news, sleep na po kami, kasama ko si Biboy. Ayan, gilid siya po yung cameraman ko at kasama ko dito sa so, good night mga news, it's past 12. So, good night! Ayan mga no, so mag-breakfast kami dun sa baba. So, kasama ko si Biboy. Ayan. Yan guys, breakfast kami kasama ni Biboy. So yung pinili niya, pinili? Ham and egg. Ham and egg. Sa akin, pork recipe. Coffee kami. Coffee. Hi there mga no, since last day ko nandito sa Diversion 21 Hotel, so maliligo ako. Ayan guys, mag-check on kami. Nagre-ready na yung gamit ko. Ayan. Dito na lahat. So double check lang namin yung mga gamit namin kung may naiwan kami sa lahat po ng staff at owners dito sa Diversion 21 Hotel. So thank you so much for this amazing experience. Cameraman tayo guys ngayon. So, yan, cameraman. Cameraman tayo guys, oh. Ay yung cameraman dito. Thank you, Beats. Cameraman ko. Ayan. Check out na po kami, check out. Mahirap kasi guys pag magbo-vlog ka, ikaw lang mag-isa. Pag ganito na mga sitwasyon, nahirap talaga kasi hindi mo makukunan yung ganitong ayan, nag-check-in, nagpipirma ka. Okay, thank you. Ayan, thank you. Thank you. Okay na. So yan guys, alis na kami. So thank you so much Diversion 21 Hotel for this amazing experience, especially sa Resto, Sheila, sa Gebe, at sa lahat po bumubuo Diversion 21 Hotel. So, see you soon again mga nos. Bye! Yes.